Natanggap na ako sa ospital na in-applyan ko. Plano ko pong magtayo ng negosyo. Saan ka naman kukuha ng kapital para sa negosyo mo? Kulang yung pambili ko ng mga kailangan. Sigurado ka ba dyan, Brian? Sige naman na, mahal. Oh. Sige na nga, kano ba lahat ng kailangan mo? 15K sana, mahal. Ang laki naman pala, mahal. Hindi na daw kukunin yung 200 pesos ng damit. Ano? Sinabihan na kita na huwag magtitiwala kahit kilala mo pa yan! Eh, anong gusto mong palabasin? Ha? Nakasalanan ko lahat! Bakit? Hindi ba? Wala si Kunyas, pinayawan. Marga, Brian, total nakapagtapos na kayo ng kolehiyo. Balak nyo na bang magpakasal niyan? Naku, ma. Wala pa po yan sa plano namin ni Brian. Oo nga po, tita. Isa pa, wala pa naman po kaming ipon ni Marga. Ganun ba? Eh, anong plano nyong dalawa ngayon? Total naman, ma. Natanggap na ako sa ospital na in-applyan ko. Plano ko pong mag-ipon muna, tsaka tumulong sa inyo. Ako naman po, tita. Plano ko pong magtayo ng negosyo. Ha? Eh, mahal. Saan ka naman kukuha ng kapital para sa negosyo mo? May ipon pa naman ako, mahal. At isa pa, nandiyan ka naman para tulungan ako kung sakaling mabitin ako sa puhunan, di ba? Wala ka bang planong magtrabaho muna? Para makaipon tayo pareho. Ayokong maging tauhan at maging utusan, Marga. Gusto kong magtayo ng sarili kong negosyo. Pero mahal, hindi mo naman ikakababa kung magiging tauhan ka muna pansamantala. Mahal, ito talaga ang gusto ko. Ito yung pangarap ko. At isa pa, mabilis kang aasenso pag may sarili kang negosyo. Anak, hayaan mo na si Brian kung yan talagang gusto niya. May magagawa pa ba ako? Sige na nga, kung diyan ka masaya, susuportahan kita. Salamat, mahal. Ano bang klaseng negosyo ang gusto mo? Bala kong magtayo ng clothing business. O kaya printing shop, yung malapit sa mga eskwelahan. Nako, maganda yung iniisip mo, Brian. Pinag-iisipan ko po talaga, tita. Lalo na, ayoko pong mabuhay na nagtatrabaho lang araw-araw. Tapos, hindi ko naman gusto yung ginagawa ko. Hello? Hello, mahal. O mahal, napatawag ka. Nasa trabaho ka pa ba, mahal? Katatapos pa lang ng shift ko, tsaka pauwi pa lang ako niyan. Bakit? Eh, may nag-order kasi sa akin ng 200 pieces na t-shirt, mahal. Kaso, kulang yung pambili ko ng mga kailangan. Ha? Eh bakit kukulangin? Eh di ba dapat nagbibigay ng 50% na down payment yung nag-order sa'yo? Yun na nga, mahal eh. Eh, dating kaklase ko kasi yung nag-order. Nakiusap na kung pwede daw, babayaran niya na lang ng buo pag okay na. Ano? Sigurado ka ba dyan, Brian? Masyado ka naman ata nagtitiwala dyan sa kaklase mo. Sige naman na, mahal oh. Pumayag na ako eh. Pagkakataon ko na to. Sige na nga. Magkita na lang tayo sa bayan at magwi-withdraw muna ako. Salamat, mahal ah. Kanina ka pa ba dito? Hindi naman, mahal. Kararating ko lang din. Tara, upo muna tayo. Hindi na mahal. Magwi-withdraw pa kasi ako. Magkano ba lahat ng kailangan mo? Eh, mga 15K sana, mahal. Ang laki naman pala, mahal. Bakit, mahal? Eh, di ba, kakasahod mo lang naman? Oo, pero nagbigay na ako ng allowance mo, tsaka kay mama. Ganun ba? O sige,
Subukan ko na lang mangiram sa iba. Sandali lang, Brian. Kukuha na lang ako sa ipon ko. Salamat, mahal. Sige na, aalis muna ako at mag-withdraw lang ako. Salamat, mahal ah. Wala yun. Susuportahan kita sa pangarap mo. Hindi ko naman pangarap to para sa akin lang, mahal. Para sa ating dalawa to. Ano, tara na. Ihatin na kita sa inyo. Sige, Alam ko kasing pagod ka galing trabaho. Marga, bakit po, ma? napapansin ko, parang ilang araw na hindi ko na nakikita si Brian. Eh, busy lang po siya sa negosyo niya, ma. Marami po kasi siyang pa-order ngayon. Nako, mabuti naman. Mukhang magandang takbo ng negosyo niya. Oo nga po. Siya nga pala, kamusta ng pag-iipon mo? Yun na nga po, ma eh. Nahihirapan po ako mag-ipon ngayon. Lalo na, kailangan ko suportahan si Brian sa lahat. Hayaan mo na, konting tiis lang. Kapag nag-success ang negosyo niya, para sa inyo rin naman yon. Alam ko, ma. Di naman ako nagrereklamo. Isa pa, masaya naman ako na nag-enjoy siya sa trabaho niya. Kung gusto mo, huwag mo na lang akong bigyan ng allowance ko. At hindi ko rin naman kailangan yon. Naku, ma. Hindi pwede, no? Yun ang hindi pwedeng mawala. Isa pa, tulong ko din yun dito sa bahay. Salamat, anak. Basta, nandito lang ako. Susuportahan kita sa lahat ng mga desisyon mo sa buhay. Salamat po, ma. Hello, pare. Hello pare. Tungkol sana dun sa kinuha kong damit na 200 pieces para dun sa reunion namin sa susunod na buwan. Oo nga, pare. Eto, inaayos ko na. Yun na nga pare. Hindi ko na itutuloy. Ha? Nako, paano yan? Eh, malapit ko na matapos to. Pasensya ka na pare. Cancel kasi yung event. Kaya hindi na namin makukuha yung mga damit. Eh, paano naman ako, pare? Inaubos ko na lahat ng puhunan ko para dito. Pasensya na talaga pare. Hindi naman pa... Hello? Hello, pare? Hello? Oh, mahal. Halika, tuloy ka. Upo ka muna. Mabuti naman at dumalaw ka. Lagi kang hinahanap ni mama eh. Ganun ba? Nasaan si tita? Umalis. May bibilihin daw sa bayan. Eh ikaw, kamusta yung mga pa-order mo? Natapos mo na ba? Ang totoo niyan, hindi na daw kukunin yung 200 pieces ng damit. Ano?
daw. Cancel daw yung event eh. Hindi naman ata pwede yun. Kahit cancel pa yan, dapat pa rin niyang bayaran yung mga order niya. Sinabi mo ba na dapat pa rin nilang kunin yun? Hindi basta-basta pera yung ginamit natin dun, Brian. Eh, sinubukan ko naman eh. Kaso, pinatayin ako ng tawag. Tapos ngayon, hindi ko na makontak. Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Sinabihan na kita na huwag magtitiwala kahit kilala mo pa yan. Eh, ano bang malay ko na gagawin nila to? Kung nakinig ka lang sana sa akin at humingi ng down payment, eh di sana hindi ganun kalaki mawawala sa atin. Eh, anong gusto mong palabasin? Ha? Nakasalanan ko lahat! Bakit? Hindi ba? Sana naman, naging responsable ka. Pinaghirapan ko yung pera na yon. Galing sa ipon natin yun, Brian! So, sinusumbat mo na sa akin lahat ngayon? Lahat ng tinulong mo sa akin? Ganon? Hindi ako nanunumbat. Naiinis lang ako kasi parang hindi mo iniisip yung future natin. Ano? Iniisip ko yung future natin, Marga. Kaya nga ako nagsisikap dito. Hindi ko naman ginusto yung nangyari ah. Hindi ko nakikitang nagsisikap ka. Dahil lahat, ako ang sumasalo, pati pang araw-araw na pangangailangan mo. Ayan. Lumabas na mismo dyan sa bibig mo. Simulat sa pool, kontra ka na talaga sa negosyo ko. Hindi ako kontra, Brian. At kahit kailan, hindi ako kumontra sa mga gusto mo. Eh di sana hindi mo na lang ako sinuportahan kung wala ka rin lang tiwala sa akin. Ganyan na ba yung tingin mo sa akin, Brian? Na wala akong tiwala sa'yo? Lahat, ginawa ko para suportahan ka, Brian. Kahit pagod ako sa trabaho, tumutulong ako sa'yo. Tapos, sasabihin mo wala akong tiwala? Mahal, Umalis ka na dito. pero mahal. Sige na. Gusto ko magpahinga. Mahal, mandali. Oh, anak. Bakit hindi ka pa nakabihis? Hindi ba anniversary niyo ngayon ni Brian? Baka hindi rin pumunta dito yun, Ma. Ha? Eh bakit naman? Nagkasagutan po kasi kami, Ma. Nung nakarang araw. Tungkol saan? At anong pinagtalunan ninyo? Niloko po kasi siya ng kaklase niya, Ma. At hindi kinuha yung damit na order nila. Nagalit po ako sa kanya. Dahil nasayang yung perang inipon at pinaghirapan ko. Anak, naiintindihan ko kung bakit ka nagagalit. Pinaghirapan mo yung perang binigay mo sa kanya. Kaya tandaan mo na mas mabigat din ang dinadala ni Brian ngayon. Hindi lang pera ang nawala sa kanya, pati kumpiyansa sa sarili niya naapektuhan din. Pero, Ma, nakakapagod din po kasi. Pakiramdam ko, ako na lang palagi yung umiintindi. Normal lang mapagod, anak. Pero sa relasyon, hindi pwedeng isang tao lang ang laging tama.
Pareho kayong magkakamali at pareho din kayong masasaktan. Hindi ko rin naman po gustong umabot kami sa ganun. Kung mahal mo talaga ang isang tao, matututo kang intindihin siya. Parte talaga ng pagnenegosyo ang problema. Kung gusto nyo maging matatag sa buhay, kailangan nyo makinig sa isa't isa. Hindi pwede puro emosyon kapag may problema, anak. Salamat po, Ma. Sige po, pupunta ako si Brian ngayon. Oh, Brian. Kanina pa kita tinatawagan, di ka sumasagot. Ba't nandito ka, Vanessa? Okay ka lang ba? Ang gulo na kasi ng lahat. Dahil ba dun sa malaking order na hindi kinuha? Oo. Doon nagsimula ang lahat. At wala na rin kami ni Marga. Ha? Wala na kayo? Simula kasi nung nangyari yun, hindi na kami nag-uusap. Naku, nang dahil lang dun, iniwalayan ka na niya. Apakababaw naman ata nun. Hindi niya kasi naiintindihan ang pangarap ko. Bakit mo naman nasabi yun? Kasi sa tuwing nagkakaproblema ako, parang puro mali ko na lang yung nakikita niya. Feeling ko tuloy, parang pabigat na lang ako sa kanya. Hindi ka ba niya sinubukang intindihin, unawain, or suportahan sa pangarap mo? Sana katulad kanya mag-isip, Vanessa. Minsan lang ako nagkamali. Parang wala na akong ginawang tama sa kanya. Brian, normal lang naman na magkamali, lalo na sa negosyo. Hindi naman agad-agad natututunan yan. Ikaw pa ata yung mas naniniwala sa akin kaysa sa girlfriend ko. Kasi alam kong may pangarap ka at nakikita kong ginagawa mo lahat para maabot yun. Si Marga kasi, ang gusto niya, laging praktikal. Trabaho at ipon muna. Ako kasi, gusto kong sumugal habang bata pa. Ayoko naman mabuhay na parang robot araw-araw. Alam mo, salamat Para saan? sa pakikinig at pag-intindi sa akin. Sa totoo lang, mas ramdam ko pang suportado mo ako kaysa kay Marga. Siguro, hindi lang kita ginajudge agad. Tanggaan mo pa kausap. Mabuti ka pa. Naniniwala ka sa akin kahit palpak ako ngayon. Uy, hindi ka palpak. Nadapa ka lang, magkaiba yun. Salamat Brian? Marga? Mali ka nang iniisip. Mali? So ano pala yung nakita ko? Walang namamagitan sa amin ni Brian. Talaga ba? Mukha bang walang mali siya yung nakita ko? Nagsasabi ako ng totoo, mahal. Wala talaga kaming relasyon. Kaya ba hindi mo na ako kinausap? Simula nung nag-away tayo? Dahil dito? Hindi. Nagkataon lang na kailangan ko ng kausap. At siya talaga ang nilapitan mo? Hindi ako? Hindi ka man lang gumawa ng paraan para magkaayos tayo? At ngayon mo pa talaga piniling magloko? Ngayong anniversary pa natin? Ha, Brian? Marga, magkaibigan lang kami ni Brian. Wala kaming relasyon. Kaibigan? Kaibigan pa yung halos maghalikan na? Hindi mo kasi naiintindihan yung pinagdadaanan niya. At ikaw,
Ikaw yung nakakaintindi? Oo. Kasi siya, nakikinig sa akin. Wow! At ako, na ilang taon mong kasama, hindi ako marunong makinig? Hindi yun yung ibig kong sabihin. Pero yun yung pinaparamdam mo, Brian! At ikaw naman, parang napaka-perfect mong babae. Ano ba, Marga? Tigilan mo na nga si Vanessa. At talagang pinagtatanggol mo pa siya? Kasi wala naman siyang ginagawang mali. At ako? Ako ang mali? Lahat ng pagod at sakripisyo, binigay ko para sa'yo, Brian. Pero ako pa rin yung mali? Grabe. Matapos lahat ng ginawa ko para sa'yo. Tama na. Nakakapagod kang mahalin, Brian. Total naman, mas naiintindihan ka niya kesa sa akin. Eh di sa kanya ka na sumama. Ano bang gusto mong mangyari, Marga? Pagod na ako, Brian. Pagod na pagod. Ay. Akala ko, magkasama tayong bubuo ng pangarap. Tapos na tayo. Marga! Marga! Oh, Brian, may dala akong pagkain. Magmerienda ka muna. Mamaya na siguro. Marami pa akong ginagawa eh. Hindi pwede yan. Paano naman lalaki yung negosyo mo kung ikaw mismo babagsak? Salamat ah. Kasi kung wala ka, hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Ano ka ba? Partner mo ako dito? Partner? Oo. Ako sa marketing at pagkuha ng client. At ikaw naman sa production. Ha? Ayos ah. May teamwork na. Oo. May nakausap na akong school organization at pagpapagawa daw sila ng uniform at t-shirt para sa event nila. Talaga? Ilang piraso daw? 150 muna. Pero this time, sinabi ko muna na mag-down payment muna sila bago natin simulan. Salamat. Sige na, magmerienda ka na. Marami pa tayong gagawin. Ano malapit ka sa kanya, parang tawag kang gano'n. Wala akong natapos na. Marga, anak? Matagal ka pa ba dyan? Nandito na yung sundo mo. Opo, ma! Saan bang lakad niyo, anak? At mukhang bihis na bihis ka. Ewan ko nga kay JR, ma. Ang sabi niya, may sorpresa daw siya sa akin. Naku! O sige na. At kanina pa siya naghihintay sa labas. Mag-iingat kayo, ha? Opo, ma. Sige po, alis na ako. Sige na.